Na maayos talaga. Ano uh, maayos yung pamilya. So ano talaga po. na jackpotan ko lang. I know. Sana maka-jackpot <laughs> din ako. Okay po. Uh, tawag dito. Sa ano naman po, sa pagiging tatay naman po. Uh, matanong ko lang po, ilang po yung anak niya? Apat. Apat? Grabe. Uh, tawag po, kabusta naman po kayo bilang tatay naman? Masaya. Masaya ako bilang tatay. Mga anak ko na yan, talagang nilalaro ko sila. Opo. Hangga't may Ayun nga yung anak ko na lalo na tong dalawang huli na lalaki. 5 and 7 uh, years old. Opo. Alam mo dahil nga nakita, hindi ko nakilala i coach yan eh. Kasi sayo nga siya nakita lang may nila ako. E, nakikita na, ako nagsi ko, nagaguo, nag-attend treadmill, bababa sa treadmill, magki kettlebell, magna dumbbell, tapos nagdi-dribble lahat Tapos nag 7 years old, no? Mm. 5, -hmm. yung 5 ko. So, okay. ganun siya. Hindi ko na kinukos. Itatama ko na lang yung position pero hindi mo na dapat yan ipush Mag-exercise ka na ganun. So, eh, tsaka ano din po yun, no? Know? misconception din yun eh. Yung, da parang dati, yung parang bro science dati na pagbata ka pa, huwag ka mag-workout, di ka tatangkat. Ay, hindi totoo, hindi totoo, totoo yun. yun eh. Di ba? Mas tatangkat <laughs> ka pa pag nag-workout. hindi oh, <laughs> ka lang talaga pwedeng magbuhat ng mabigat, na oh, kasi okay. talagang kukunat oh, okay. na yung mga yung muscle mo. wala so. na yan. Pero yung workout, talagang gagawin mo. Pero oh. doon, siyempre, meron akong anak na isa rin na talagang hmm. gifted din. Ah, ah, mm yan yung uh, laging bidyan sa teatro eh. Pero yan kahit anong gawin ko pag exercisein ko uh, hindi naman susunod sa akin yan. Oh, Sinaya ko lang siya kasi magaling magdrawing. Hmm. Ano rin, magaling sa music? Ah, ganun po, talagang ano. Talang, Ay, yan, siya yung nagli-lead actor ngayon sa mga teatro. Multiple siya. Magaling siya. Oh, so yon hindi ko mapipilit yan bilang ako tatay oh, niya po. gusto ko ito. Hindi sa akin. Ganito kasi kami, kami mag-asawa. Hmm. Lalo na asawa ko nga, sabi ko. Alam niya kasi bumasa ng gift eh. Siya nga nakadiscover ng gift ko eh. So yun, kung ano yung gift niyan, hayaan mo lang. Huwag mo nang pilitin niyan kung ano yung gusto natin niya. May kanya-kanya talaga sila eh. Hayaan mo lang. Sa so, kami, kung ano yung nakita na namin gift, yun pinapag na namin sila. Aralin mo na. So yun, ganun ako bilang tatay. Ganun ako. kami bilang magulang sa mga anak. Opo. Parang yun din po yung pangarap ko sa future na anak ko eh. Na parang, hindi ko, kasi parang lagi po sinasabi yun, eh, na parang gagawin ko malupit yung anak ko. Pero parang hmm. hindi pag, pag explain ko po, hindi siya yung parang magpapaka-strict parent ako, na enforce ko sa kanya kung ano yung gusto ko. Parang ang gusto ko lang i-instill sa anak ko na kung ano yung man yung gusto niya, dapat alamin yung gusto niya talaga yun at the same time, magpakalupit siya doon. Hmm. baga, dapat, kung yun na yung gusto niya talagang gawin, ibibigay ko sa kanya yung tamang disiplina, tamang tamang work ethic, na ito yung cost, to kung gusto mo maging magaling dyan sa ginagawa mo talaga susuportahan mo siya. Opo. Buti nga ngayon, gano'n na sabi ko, dahil ang dami ng pwedeng aralin eh. Opo. Pag nakita mo yung gift ng anak mo, yung galing, sige, send mo na okay, dun sa job. Hmm. Enhance mo. Doon, magaling ang asawa ko. Toto. Eh, uh, kayo po ba, bilang ano, sa pagiging strict naman po, like, strict. <laughs> strict, strict <laughs> ganto strict diyan. Hindi siya strict eh, puro reward nga eh. Ah, reward <laughs> para system. Para hindi, para hindi mo napagalitan, 'di ba? Kasi pag magagalit ka pala, sakit lang lalamunan mo diyan Pag gumawa ng kabutihan, bigyan mo ng reward. So, wala tayong pag-uusapan. hinayaan ko na lang makulit yung mga yan. Sige, normal okay. na makulit yung mga bata eh. Pero pag, yan, gumawa ng kabutihan, pag binigyan mo ng reward, ang tatanda lang sa isip nila, gagawa lang lagi okay, ng kabutihan. Na Kasi, <laughs> puro reward yan natatanggap eh. Pupunta sa isa room yan, Daddy, I did this. Okay, reward. Yung okay. yeah. <laughs> reward system po talaga oh. na pang-importante sa bata. Kasi, pag yung iba yung pag uh, naging stricto ka pa, wala. Lalo, iba eh. Baka sumamaan ng loob. Saka log magkakaroon eh. po ng gap. Hmm, okay. ko na lang sila. Mm -hmm. Basta pag tama, hindi laging gagawin yan. Tama. Kasi may reward eh. Oo oh, po. Ganun din tatay ko. Sobrang, <laughs> kami po ng tatay ko, parang tropa ang relationship namin eh. <laughs> kasi so, sobrang open namin sa isa't isa. Yun ang maganda rin. Na oh. Di ba? Wala ang gap. Nasasabi oh. sa'yo kung ano yung... oh, ganun po. Ako okay, yun ako masasabi ko like uh, ano na lahat ng aspect ng boy ko. Alam ni tatay. <laughs> yun. Yun ang maganda. <laughs> lahat na. Yun din naman yung gusto ko sa maging anak ko katulad mo Wala ka sa akin dapat isekreto kasi mas matutulungan kita eh. Apo. Kesa sa kaibigan mo ikaw lumapit. Ayun yung explain ko yan. sa Sa akin, pag sinabi mo yan, solve ang problem mo. Nandiyan si mami, nandiyan si daddy. Apo. Kami bahala. Pero kung sa kaibigan mo sasabihin yan, yo, wala pa mag... Marami pang ano, marami pang dadaanan. Oh, Ito, ikaw bilang parent. Agad, eh. Talagang yung what's best for him or her yung talagang gusto mo mangyari. Hindi po yung sinasabi sa akin lagi ni tatay dati uh, pag may, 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 may mga ganyan. Pero galing din ang pagpapalaki sa'yo. Kasi yun nga, katulad niyan, well, hindi ka matatakot na magsabi sa kanya kung meron kang oh, sabihin. So yun, oh, ganda rin right. ng pagpapalaki sa'yo. Oh, ano naman po, sobrang proud Tatay, congrats po. po. <laughs> <laughs> love na love ko po yan si tatay. Kasi po ano po pala eh, single parent po siya, namatay po yung mother ko. Ah, aran, kaya gano'n. Four years old pa Kailan, lang. Ako na magtatanong, ilang kayo magkakapatid? Ah, dalawa lang po. Ay, tatlo po kami. Ah, dalawa po kami sa first mom ko, tapos nagkaroon po kami ng half brother po. Mm -hmm. Opo. Ah, po Ano po siya, may autism siya. Opo. Mm -hmm. Kasi ano po, medyo matandaan na rin sila tatay nung nagkaroon siya ng anak. Pero hindi mm -hmm. namin alam kung anong cause talaga. Pero yun po. Ano naman po, si tatay po talaga, napaka-cool po niyan. Like, ah uh, yung tropa ko po, yung, yung friends ko po, friends niya rin. Ang galing. Opo, nung, lalo na po, nung busy-busy ako sa girlfriend ko dati, nung ano po. Pagka ako wala sa bahay, magugulat ako, uwi ako dito, nandito yung mga tropa ko kasama tatay ko, kainuman ng tatay ko. <laughs> po. Kaya talaga y -y -y sobrang Tatay mo atay nang kaibigan ko eh. Opo. Sobrang cool po ni tatay. Galing no? Ganun ang magandang tatay talaga. Opo. Ang, ano, ang nakakalungkot lang po sa kanya kay tatay, yun naman po yung mga ginagawa niyo po. Kasi hindi niya po naalagaan yung sarili niya. Maaga po siya na-stroke. So ano po siya, medyo hirap siyang gumalaw ngayon. At ay, ah, uh, well, 60 na, 64 na po siya. Mm -hmm. So ako, po, ako naman po, parang yun yung learning ko na hindi. Kaya nga ngayon po, grabe ako mag-optimize ng, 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 health ko. Kasi parang ayokong mangyari kay tatay na... Dati po kasi nagba-basketball din siya and all. Ngayon, nag, boxing din. Mm -hmm. Pero nung na-stroke po siya, na-tigil lahat. Tsaka hindi, ganun mangyayari sa kanya. Parang... Ayoko na, di ba? Hindi mm -hmm. na, dahil na-stroke ako. Pero, ano, matagal na ba siya na-stroke? Oh, 10 years na rin po. Kung 6 months lang sana, sa kaya kong habulin yun. Oo oh, po, Leo. Kaya nang laging sinasabi niya sa klinik, sa mga pasyente, ako magiging sinungaling sa inyo, pag kayang stroke, mm -hmm. eh, mapapabalik ko pa sa dati. Mm -hmm. Pero kung yan, wala pang 6 months, kayang-kaya. Mm -hmm. Minsan nga may okay, sa klinik na-stroke na na. kagabi, di ba, kagabi yun, kinabukasan, mm -hmm. nagpunta sa klinik, diretso na siya, balik na sa dati. Mm -hmm. Sayang po, di ba namin ganun, kayo Yun na, nga, po. sabi ko, sabi ko, gunang patagalin eh. Ah, po. Pero yeah. si tatay po, nakapag-exercise, na, ah, nag-workout pa rin po siya every other day, day po. At least gumagalaw ah, pa. Po. Ako lang nagtatrainer, like pero yun. <laughs> <laughs> uh, nakatuwa po yung, ano, yung, sa, ano, yung sa pagiging father. Ah, uh, ano naman po, ano mga best parenting tips niyo po? Ah... Uh, ganito, katulad ng, ng pagpapalaki sa'yo ni, ni tatay mo, hmm. uh, talagang maging open ka lang sa mga anak mo. Nimbawa, uh, uh, pagka may kailangan, may sasabihin, talagang makinig ka lang. Uh, talagang kailangan ng mga bata yan eh. Pangalawa, uh, talagang ikaw bilang tatay sa mga anak mo, mag-provide ka talaga. Ibigay mo lang yung pangangailangan tayo hanggang sa uh, makatapos sila ng ng, esk ng eskwela nila. Ako. So yun, yun ang importante lang eh. Bigay lang natin yung edukasyon na maganda. Ah, ito lang po. Tanong ko lang din kasi bilang po kayo very successful po yung uh, career nyo in all. Paano nyo po naiiwasang ma-spoil yung anak? <laughs> uh, sa akin, ang sabi nga nila hindi ako yun eh. Yung part na yun na hindi na-spoil yung ako anak. Nakamagay, spoil nyo rin po talaga. <laughs> meron, <laughs> na, po. meron eh. Si... Uh, po si ma'am talaga eh. Ah, siya po <laughs> si ang disciplinarya naman. Uh, <laughs> kasi, talaga po. At least balance po. Yun, yun and yang. Oh, po. Talaga sa totoo. Hindi man sabing na-spoil po talaga sa akin yan. Unting kunot niyan. Ah, eh, bibigay ko na para wala nang away. E, eto na. Opo, po, kasi sa akin and, naman po, parang sa perspective ko po, kasi si tatay ko, pareho niyo po. Si tatay, sobrang close namin and medyo na-spoil din kami ng bata. Tapos ako ng ngayon growing up. Parang nagkaroon din ako ng awareness na parang parang spoil ko pala ng bata. Tapos ang dami ko rin ugali na parang kinalakihan na parang akala ko normal pero parang ay ang ano ang entitled pala nito. Hmm. Parang so parang ako yun, parang isa rin po sa ano ko rin learning experience na pag saan ako may mga eto subukan naman akong baguhin naman. Hmm, tama yun. <laughs> Opo, siguro yun sa inyo po na talaga kasi yung dynamic niyo ni Ma'am na doon na na-spoil na, niyo na, po siya. Pagdating naman kay Ma'am, doon naman po yung pag out na Opo. Balance talaga dapat eh. Nakakatuwa po. Ah, uh, ano naman po? Syempre, yun nga po. May mga anak na po kayong apat. Ano po yung mensahe niyo po sa kanila pagka nasa edad niyo na sila? Kunyari hmm. po 40 years old na yung mga anak niyo. ah uh, sa mga anak ko, uh, ganito, pag 40 years old na sila, tuloy pa rin unang-una health. Alagaan lang lagi yung health. Yun lang naman yan. Kasi pagka, alam mo, kahit anong yaman mo, pag yung katawan mo, wala na, mahina na, hindi mo inalagaan health mo. Sino may kinabang niyan? Wala rin, di ba? So, yun lang payo ko, health, ayusin lang. Kasi alam ko, kargado na yan sa eskwela. Eh. Talino na mga yan, di ba? Kasi pinag-aral mo nga sa mga eskwela niyan. Baka pagdating ng panahon na yun, mas magaling na sa amin yung mga <laughs> yan, eh, di ba? Wala ka na halos maipapayo. So, talagang isa lang, health. <laughs> talaga, ambo talaga.